Welcome back to Healty. Ayan guys, umpisa natin sa squat. Mag-lower body muna tayo. Ito na tawag na compound exercise muna sa ano. So, hindi natin kailangan magbigat na bigat. Kailangan natin mag kasi siyempre, tawag na mahina pa tayo ngayon. So, magkano muna yung kaya lang muna yung body. 5 kilo lang muna. Gawin natin ass to grass. Kaya na pagka-ass to grass ang squat, di ba baba yung pig, kailangan naka-wide stand tayo, no? So, tira natin. So, 5 kilo ass to grass. Kaya importante ang posture natin.
Nag-adjust ko na yung ating pinaka